Tayo po'y papasok na. Mag-aabang tong mga pusong to. Uy! Sa labas kayo. Come on. Kasi yung kuto nyo, ito lang kayo sa labas. Wala na kayong pagkain. Kulit to mga to. Ito yung ginagamit natin. Ito. Bihis tayo. Medyo malamig na ngayon kasi pa-winter na dito. Ulan. Wala lamig. Dito nakatago yung aking motor. Kalimutan ko yan. Helmet tayo, helmet. Baka second herd dito, mga second herd. Malamig sa kamay. Hindi ako nakapag-bantis. Mag-gloves muna tayo. Mag-gloves, malamig sa kamay. Yan. Let's go. Quarter to 4 na ho. 3:45 na. Kailangan ko magmadali. I-start kami ng 4:30. Check muna natin tong gate kung nakasarado.
Oh, naka-set up. Oh, naka-set up doon. Ayan oh, may bungee cord lang kami na pinangaharang. Tama tayo sa shed. Yung shed. Hindi na muna tayo maghuhugas ng yan, dilim ng shed. Hindi na muna tayo maghuhugas ng kwan. Ba't? Kasi hindi pa nakolekta yung gatas. Mag-iit lang tayo. Okay. 56 na. Kunin na natin ang mga baka. Yung mga gate, dapat nakasarado yung mga gate. Ayan o. Gaya nito, mga gates na yan, dapat nakasarado yan para diretso sila sa sa yard. Sarado. Dito, dito ibukas. Ibukas dito. Sino kaya hindi nagsarado ng kwan? Sasara muna natin. Sabit natin dito sa kuryente. Yan, may kuryente yan. Sabitin natin tong daanan nila, yung harang nila para hindi sila pumunta dito. Tapos bubuksan na natin sila. Ayun, nag-aabang na sila oh. Lusob na sila po. Oy, good morning girls. How are you? Parang tigas nito. Ay, ayan. Come on. Teka. Huwag nyo akong i-stampede din ha. Okay. Naglabasa na sila oh. Nagkusa oh. Nagtutulakan. Huwag natin salabungin. At come on guys. Pag ganito mabilis lang, maganda silang itulak pag ganito na medyo gutom sila. Ay hindi naman gutom, kumbaga ano sila marami ng gatas kaya gusto na nilang
Mahaba kasi yung oras ng stay nila sa paddock. Kaya madali lang. Minsan kasi tamad sila eh. Kailangan mo pang nakahiga sila. Gusto pa nilang lapitan mo muna sila isa-isa bago sila bumangon. Ngayon pusa na silang lumabas. Pwede na siguro, maluwag-luwag na. Pasok na tayo kasi magwa-wind up tayo ng fence. Oopsie. Dahan-dahan lang kayo ha. Lakad na. Padaanin nyo muna ako saglit. Yan. Dali. Baka may naiwan pa dito sa baka may naiwan pa natutulog. Wala. Dito ilawan natin. Ilaw ko. Ito pala yung wala na. Tapos kailangan muna makalabas silang lahat. Tulak muna natin sila makalabas lahat para bago tayo mag-wind up ng fence. Ayan. Nanginginain pa sila ng nakalabas na silang lahat Nanginginain lang sila ng mga gilid-gilid na damo. Ito tulak ko lang itong isa. Kasi matatagalan to pag hindi na. Hey! Ayan. Okay na yan. Tayo'y mag-wind up. Ayan, itsura halos na. Sagad na sagad yung kain nila ng damo. Ang ginagawa natin ay iaando muna natin to. Ayun ba ito? Itong reel. Tapos sasabit natin to dito sa dyan sa motor. Tapos matanggalin natin isa-isa ang mga standard tinatawag. Tatanggalin natin to isa-isa. Kasi iniipit ko lang sa may puwet ko mga standard. Iniipit ko lang sa upuan ng motor. Ito pa. Wala na siyang kuryente. Tinanggal ko na sa sa pagkakakabit. Next, ito maiksi lang tong paddock, kaya kunti lang yung standard, pero yung may ibang mahaba kaya madami ding standard. Dito halos 5 lang
Yung iba umaabot ng 10 eh. Ayun, may fence din dun sa kabila kasi yun ang next na paddock. Yun ang mga next na ano. Tapos ginagawa natin ay i-wind up na natin yung mga wire. Dito tayo sa maliwanag. Iyaan doon lang natin to. Tapos ito, iyaan doon natin to. Yes. Kasi ganito lang, oh. Para ka lang papaikot ng ano, naghahalo ng halo-halo. Ganito lang. Tapos pagka ano, dahan-dahan na, pagka yung konti na lang kasi hindi siya mahigpit, maluwag yung pagkaka wind up niya. Kaya tapos dito na lang, yan, i-unhook lang yan, i-engage ulit, oh. Tapos yan, sabit na ulit sa likod. Okay, ipit natin yung mga standard sa upuan. Upuan natin, tapos alis na. Yun lang. Tapos ituloy na natin itulak ang mga baka. Pero hindi sila babalik ngayon dyan. Dito sila babalik sa itong paddock na to. Kasi nandito yung pang umaga nilang break. Kaya ito yung set up natin. Babalik sila mamayang hapon doon sa ano na yun. Ang bilis nila, oh. Bilis nilang mawala, oh. Tignan mo. Halos wala ko na maabutan, eh. Naglakad talaga sila ng kusa. Ito na sila. Ito na sila. Halos halfway na. Hindi lang silang maglakad. Hindi na sila maganda yung paggaganon kasi pagka yung pahirapan silang maglakad. Paglabas pa lang doon, hindi na ayaw na lumakad, eh. Paglabas pa lang doon sa gate, yung iba hindi na naglalakad. Kailangan mo pa siyang itulak. Okay, ito i-set up muna natin tong isa. Dito sila pupunta sa paddock na to. Alisin natin to. Tapos i-set up natin to. Inaharang lang namin to sa kabilang ito, sa kabila. Yan. Ganyan ang itsura, ho.
Yung tip gate dito, nilalagay lang namin dito sa nakaharang sa daan para hindi na sila pumunta doon. Tapos tulak natin sila. Come on, girls. Come on. Come on. Come on. Para siyang nangangagat. Makati yan. Ito yung ano, yung dalawang calves last season. Yung this season pala, last calving. Medyo malaki na. Dala silang naiwan dito eh. Siguro pang ano na yan, pang katay. Ito na tayo. Saka na lang natin. Come on. Mabait naman sila eh. Maamo. Pero pag kayong ano, calving, mga sila eh, mga maligalig kasi naghahanap sila ng kanilang anak. Mga maligalig sila. Ayan. Sarado na. Okay. Kunin natin yung motor at tayo ay mag-start ng mag-milking. Sabit mo na itong standard saka reel. Lagay natin dito sa gilid. Ibalik ko nga pala itong bantis. Ipit lang natin dito ulit.
Okay. Let's go. I-set up muna natin to. Sarado. Milk. Tayo ng apron. Ito. Ganito. Ito yung machine room. Tayo dito. Turn on natin yung para sa platform para tumakbo. Tayo ng guantes, gloves. Wala natin sa working gloves. Tapos yung tubig para sa wall. Itong tubig para sa plate cooler. Ayan, tama lang yan. Ganyan lang ang bukas. Okay. Minsan hinuhugot namin to para ready na sa meeting pagdating doon. Pero okay lang, dahan-dahan lang. Ito yung sa wall na nagbabasa para hindi dumikit. Okay, tapos sindihan natin to. Saka ito. Ayan, nakasindi ganyan lang. Yung speed masyadong mataas. Yun. Come on. Okay. Ayan po. Wala pa ako kasama sa ngayon. Wala pa, mamaya pa sila darating. Pag second herd. Siguro mga 30 minutes na dito na yung isa.
Ayan o, kusa na silang pumapasok sa platform o. Wala namang nag-ano sa kanila doon. Tapos maya maya pinipindot ko yung backing gate para umabante. Oh, padahan-dahan silang umabante. Tapos na ako mag-milking. Yung second herd naman ngayon ang ginagatasan. Ito yung last ng first herd. Yung may bakante para hindi magkahalo. Ito yung lame na idadrop natin. Yun na yung may tato. Anong oras na? Ang oras ay 6 o'clock. Bali 1:30 bago natapos. 1.5 pala, 1.5 hours. Antayin lang natin itong matae. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin itong hey! Teka lang. Ito na. Ito na siya. Ilak muna natin siya dyan mamaya. Mamaya na natin siya gamutin.